Suot ang halos kakarampot na tela ay kumatok si Felicity sa main door ng mansyon. Dahil sa utos ni Logan ay muli siyang pinapasok ng mga gwardya. Nang bumungad kay Eva, si Felicity kagad na nalukot ang mukha nito. Ano na naman ang ginagawa mo dito? Iritang tanong ni Eva. Gusto yata talaga nitong makalbo Ani ni Eva sa isip. Napapalunok na umatras na bahagya si Felicity nang makita ang masamang tingin ni Eva sa kanya. Para sa pera, kailangan kong gawin ito, pagpapalakas ni Felicity sa kanyang loob. Bakit? Bawal bang bumisita dito? Sa papel lang naman kayo kasal ni Marcus kaya wala kang karapatan na pagbawalan ako. Unless mahal mo pa siya. Aminin mo na mahal mo pa siya, Eva. Para makuha ko na milyones ko, singit ng utak ni Felicity. Natameme si Eva sandali. Tama ito, mahal pa niya si Marcus. Pero hindi siya aamin. Tabi nga, binangga siya ni Felicity. Pumasok ito kahit na hindi pa niya ito pinapatuloy. Haharang-harang ka pa sa akin, wala ka naman palang feeling sa mahal ko. Sabi ni Felicity na sadya pang inirapan si Eva. Kumuyam ang kamao ni Eva. Kaunti na lang talagang may hila na niyang buhok nito. Binati ni Felicity si Marcus na makita ito. Naningkit ang mata ni Eva nang makitang merong ibinulong si Felicity dito. Nakita niya ang pagkunot ng noo ni Marcus. Maya-maya ay tumango ito. Nang makita siya ni Felicity nakatingin sa mga to ay muli itong bumulong kay Marcus na merong malanding ngiti sa labi. Pakiwari tuloy ni Eva ay siya ang pinag-uusapan ng dalawa. Marcus, hanggang ngayon ay mahal pa rin kita. Bakit hindi mo lang kasi ako balikan? Wala nang magmamahal sa'yo na sobra bukod sa akin. Tumingin si Felicity kay Eva na tila nang aasar. Kaya mas lalong nag-init ang ulo nito. Sign the paper, babe. Tayo na lang kasi ulit. Hoy! Umalingaw-ngaw ang galit na tinig ni Eva sa paligid. Nang makita ni Felicity na namumula ito sa sobrang galit ay hinanda niya sarili na tumakbo anuman sandali. Ganyan ba kapalang mukha mo, ha? Nagagawa mong landi ng asawa ng iba sa mismong harapan ng mga asawa nila? Sa papel lang naman kayo kasal kaya there's no wrong if I flirt to Marcus. Ako naman talagang dapat na pakakasalan niya. He loved me before you, Eva. Hindi imposibleng mahalin niya ulit ako. Pinagkrus ni Felicity ang braso sa dibdib. Umamin ka na kasi. Nagsiselos ka. Naiinggit ka dahil lamang ako sa'yo. I can make him again to love me back. Ikaw. Nakataas ang kilay nang umisi si Felicity. Hindi ka mananalo sa akin, Eva. Kumuyom ang kamao ni Eva. Bakit ba nakikipag-argumento siya sa babaeng ito gayong hindi naman siya mananalo? Shit, Felicity. Stop it. Hindi na nagugustuhan ni Marcus ang ginagawa ni Felicity. Gagong Logan. Baka imbis na magkabalikan sila ng kanyang asawa, ay tuluyan na itong layasan siya. Stop it mong mukha mo. Galit na bulyaw ni Eva kay Marcus. Bumaling to kay Felicity. Alam mo, naisip ko, tama ka. Total, sa papel lang naman kami kasal. Bakit hindi na lang ikaw ang dumito sa mansyon kasamang lalaking yan? Saka bakit ako maiinggit sa'yo? Kung gusto mo, isaksak mong lalaki niyan sa baga mo. Magbalikan man kayo, wala na akong pakialam. Bahala na kayo sa buhay nyo. Nagmamadaling tumakbo si Eva palayo. Nataranta naman si Felicity at Marcus. Oh my God! Naiyak na tumingin si Felicity kay Marcus. Paano na ito ngayon? Paano ko makukuha ang milyones ko kung palpak ako? Tumayo si Marcus para habulin si Eva. Ganun na lamang ang tili ni Felicity sa gulat. Akala'y nakakita to ng himala pero kagad din natigilan. Hindi ka lumpo? Nalalaki ang butas ng mata at ilong na tanong ni Felicity kay Marcus. Tss, lumayas ka na sa pamamahay namin at baka ipatapon kita sa dagat. Galit na banta ni Marcus dito. Buwisit kayong mag-asawa! Inis na bulyaw ni Felicity bago umalis. Kakalbuhin na tapos ipapatapon pa sa dagat. Mga buwisit, kung hindi lamang kailangan ng pera, hindi siya magtitiis sa takot dito sa mansyon. Natigil si Felicity sa paghakbang nang makita si Eva na nakatayo sa kanyang daraanan. Madilim ang mukha nito. Halatang galit na galit. Bakit ganyan ka makatingin? Takot na tanong ni Felicity dito. Naisip ko lang, kumuyom ang kamao ni Eva. Kaya siguro hindi ka nadadala dahil hindi ko pa nagagawa to sa'yo. Ang alin? Aray ko! Bitawan mo ko! Nasasaktang hiyaw ni Felicity nang hilahin ni Eva ang kanyang buhok. Tulong! Someone help me please! Samantalang natigil sa paglapit si Marcos sa dalawa. Sa nakikita niyang galit sa mukha ni Eva ay baka isumpa nito siya kapag nalaman nito na nagpapanggap lamang siya ng isang lumpo. Nagmamadaling bumalik si Marcos sa loob ng mansyon. Tinutusan na lamang niyang mga gwardya
Naawati ng asawa niya. Let me go please! Promise hindi na talaga ako babalik dito! Aray! Tama na! Halos maghalong sipon at luha ni Felicity dahil sa kakaiyak. Matangkad lang siya pero hindi siya sanay sa away pisikalan. Mahina siya at lampa. Yun ang totoo. Buwisit kang kerida ka? Kung nakinig ka sa banta ko sa'yo, hindi mangyayari sa'yo to. Naalala ni Felicity ang 20 million. Kailangan niya itong makuha kahit na anong mangyari. Kahit na nasasaktan, nagawa niyang makipagsagutan kay Eva. Bakit ba galit na galit ka? Hindi ba umalis ka na? Bakit bumalik ka pa? At sumasagot ka pa? Mas lalo lamang nanggigil si Eva rito. Mas lalong dumiin ang pagkakasabunot niya sa buhok nito. Kaya naman halos mangiyak-ngiyak na si Felicity sa labis na sakit. Lumaki si Eva hindi pala away. Sa kanilang pamilya at sa kanilang magkakaibigan ay siya ang palaging kalmado pero hindi niya kayang kumalma ngayon. Hayaan mo na kami ni Marcus. Ibigay mo na lang siya sa akin. Hirit pa ni Felicity na lalong ikinainit ng ulo ni Eva. Ibigay? Anong tingin mo sa asawa ko? Isang bagay? Kahit kailan hindi ko siya ibibigay sa'yo. Asawa ko siya at akin lang siya. Isaksak mo dito sa utak mong walang laman na akin lang ang asawa ko. Hindi siya sa'yo. Akin si Marcus. Namumulang mukha sa sobrang galit na wika niya. Tumawa na nakakaloka si Felicity. Sa'yo? Inaangkin mo siya pero iiwan mo rin naman siya. Ako hindi ko siya iiwan. Wala na akong balak iwan siya. Natigilan si Eva sa kanyang sinabi. Maging si Felicity ay ganun din. Nang lumuwag ang pagkakahawak ni Eva sa buhok ni Felicity, ay nagawang kumuwala nito mula sa kamay ni Eva. Nagulat si Eva na malakas na humalakak si Felicity. Dahil yata sa pagkakasabunot ko'y nabaliw na ito, isip-isip ni Eva. Umami ka rin sa wakas! Inayos ni Felicity ang magulong buhok. Muntik na itong maiyak na makitang nalagas ang mga yon. Oh my God! Ang buhok ko! It's okay, Felicity. Meron ka namang 20 million kaya ayos lang yan. Kausap ni Felicity sa sarili. Bumaling to kay Eva na naguguluhan sa inaasal niya. Wala akong balak agawin si Marco sa'yo, no? Ginawa ko ng lahat para balikan niya ako 3 years ago. Hindi na niya ako mahal, Eva. Sa ngayon ay priority ko ng mga anak ko kaysa sa mga lalaki. Kung ako sa'yo, huwag ka na magsinungaling pa sa sarili mo. Kung mahal mo yung tao ay sabihin mo na. Lahat naman tayo may second chance sa buhay, katulad ko. Nagbago ako. Natigilan si Eva sa sinabi ni Felicity. Naiwan siyang naguguluhan pa rin. Wala pala itong balak na mang-agaw. Kung ganon, ay bakit ibang pinakita nito sa kanya? Arte lang ba ang lahat? Geneva POV. Hindi ko magawang tumingin kay Marcus. Nag-walk out ako kanina at nagsabing aalis na. Pero heto ako ngayon at nasa kanyang harapan. Inaasikaso siya. Nadala lang ako ng damdamin kaya ako nasabing mga yon kanina. Pero napag-isip-isip ko na hindi ko pala kaya siyang iwan. Kasama si Felicity. May imagine ko palang na magkasama sila buong magdamag ay parang sasabog na ang dibdib ko. Nang tumingin ako kay Marcos ay nahuli ko siyang nakatingin sa akin. Tila binabasa ang galaw ko. Anong tinitingin-tingin mo? Masungit kong tanong sa kanya habang naniningkit ang mga mata ko. Disappointed ka ba dahil hindi ako nandito at hindi si Felicity? Kapag ito sumagot ng oo, ibabato ko talaga ditong hawak kong sandok. Isip-isip ko. Agad siyang umiling. No, actually I'm happy because you are here. Akala ko, iiwan mo na talaga ako. Baka santuwa sa mukhang wika ni Marcus. Nagdadabog na kinuha kong baso at nilagyan to ng tubig. Oras na para uminom to ng gamot. Kinuha ko kanyang gamot at pinainom siya. Napansin kong paninitig niya sa akin kaya inirapan ko siya. Bakit ba ang sungit mo, Eva? May pinipigil lang itinatanong nito. Pumikit ako at pilit na pinapakalmang sarili. Hanggang ngayon ay nagpupuyos ang dibdib ko sa galit. Naalala kong panglalandi ni Felicity sa kanya. Nagbubulungan pang mga to, nakakairita talaga. Eva, tell me, nagsiselos ka ba? Napalunok ako. Ako? Magsiselos? Oh, come on, Marcus. Bakit naman ako magsiselos? Pagkakaila ko, bumalik lang naman ako dahil sa akin ka binili nilang ninang at ninong. Kung hindi dahil doon, hindi ako babalik dito. Hindi pa ako handang magtapat. Natatakot ako na baka masaktan na naman ako. Natatakot akong paniwalaan na mahal talaga niya ako. Paano kung kasinungalingan na naman yun? Isipin ko pa lamang hindi na yun totoo at parte lang ng kasinungalingan niya ay nanghihina na ako. Bumuntong hininga si Marco sa sakatumi ng malamlam sa mata ko.
Believe me, Eva, walang namamagitan sa amin ni Felicity. Ikaw ang mahal ko. Hindi ko mapigilan ang matawa ng pagak sa kanyang sinabi. Mahal? Wala ka lang maalala kaya nasasabi mo yan. Sa kakitang-kita ng dalawang mata ko, tuwang-tuwa ka pa nung nilalandi ka niya. So, you are really jealous? Paano ko sabihin ko sa iyong oo? Malakas kong hiyaw na ikinamaang niya. Oo, selos na selos ako, Marcus. Pinahid kong luha sa aking matang nagsimula tong umagos. Masaya ka na ba ha? Tumingin ako sa kanyang puno ng panunumbat. Masaya ka bang makitang heto na naman ako't mahal ka? Masasaktan na naman ako't iiyak ng dahil sa'yo. Tumingala ako para pigilin ang luha ko pero hindi ko magawa. Naalala kong sakit na ginawa niya sa akin 3 years ago. Ang sabi ko, hindi na ako mahulog sa'yo. Na hindi ko nahayaang masaktan ako ulit. Mahina ko hinampas ang dibdib ko. Pero, peste itong puso ko. Ikaw pa rin ang pinipili. Bakit ganun, Marcus? Bakit ikaw pa? Hindi mo naman ako kayang mahalin eh. Hindi mo ako kayang piliin. Kaya bakit ikaw na naman? Natigilan ako nang makita kung paano lumuha si Marcus. Bakas ang labis na pagsisisi sa mukha nito habang nakatingin sa akin. Sobra ako nagpapakatanga dahil sa'yo. Pinakita ko sa'yo kung gaano kita kamahal, Marcus. Hindi kita sinukuan, pinagsilbihan kita. Pinaglaban pa kita dahil asawa kita pero hindi pala dapat dahil sa simula pa lang ay talo na pala ako. Mahal kita, Eva. Lumuluhang sambit ni Marcos sa akin. Mapait akong ngumiti. Sinaktan mo ko at pinaglaruan. Pinaikot mo ko tapos ngayon gusto mong maniwala ko sa sinasabi mo. Mas lalo akong naluha. Marcos naman, tama na. Huwag mo naman akong pahirapan ng ganito. Huwag mo nang paasahin ang puso ko. Buo ng pasya ko, lalagyan ko ng padarang puso ko. Kung ito lang ang paraan para hindi na ako masaktan ay gagawin ko. Ganun na lamang ang panlalaki ng aking mata sa gulat ng biglang lumuhod si Marcos sa aking harapan. Please, Eva, hear me out. Tumingala si Marcos na puno ng luha ang muka at pagsisisi. I knew what I've done was unforgivable. Hindi kita tinirato ng tama at sinaktan kita. Pinairal kong galit ko't hindi kita pinakinggan. Pero maniwala ka, Eva, mahal kita. Natabunan lamang ng galit ang pagmamahal ko. Pinaniwala ko sarili ko na hindi kita mahal at tinatak ko sa isip ko na galit ako. Hinawakan ni Marcos ang aking kamay at saka ito paulit-ulit na hinalikan habang lumuluha. Please, Eva, bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon. Puno ng pagsamong sambit nito. Tinabig ko ang kamay niya at galit na tiningnan siya. Kailan mo pa ako niloloko? Kumuyom ang kamay ko, samot-saring emosyon ang nasa dibdib ko. Galit at sakit. Eva, tinatanong kita, Marcus. Kailan mo pa ako niloloko? Simula't umpisa ba? Nang hindi to sumagot ay napahagulhula ko ng iyak. Sa ikalawang pagkakataon ay nabilog na naman niya ang ulo ko. Eva, let me explain. Tinulak ko si Marcos na magtangkatong yakapin ako. Hindi na kailangan, Marcos. Pinagsusuntok ko siya sa dibdib. Ginago mo na naman ako. At ako naman itong si Tanga nagpaloko na naman sa'yo. Hindi ka talaga dapat pagkatiwalaan at paniwalaan dahil napakasinungaling mo. Puno ng puot na tumingin ako sa kanya. I hate you, Marcos. Sana hindi na lang kita minahal. Eva, please naman. Makinig ka naman muna sa akin. Agad na yumakap sa aking likuran si Marcos nang tumalikod na ako para umalis. I love you. I really do. Walang halong kasinungalingan ang mga sinasabi ko sa'yo ngayon. Nagsisisi na ako sa lahat ng ginawa ko sa'yo. Natauhan ako sa lahat ng kagaguhan ko. Huwag mo na akong iiwan, Eva. Pagmamakaawa ni Marcos, umagulo ito sa aking balikat. Gagawin ko lahat para patunayan sa'yo mahal kita, Eva. Kung ganun, ay pirmahan mo ng annulment paper nating dalawa, Marcos. Humarap ako sa kanya nang walang emosyon ng mukha. Pakawalan mo na ako. Hindi ko kaya. Naghihirap ang kaloobang saad ni Marcos. Kinuha nitong kamay ko't nilagay sa tapat ng kanyang dibdib. Hinintay kita ng matagal, Eva. May lungkot na tumingin to sa aking mata. Patawad dahil hindi kita mapagbibigyan sa gusto mo. Galit kong hinilang kamay ko mula sa kanya. Ang tingin ko ay blanko pero ang dibdib ko ay sobrang nasasaktan at nagagalit sa kanya. Kahit na maghintay ka ulit ay wala kang mapapala. Dahil kahit ano pang sabihin at gawin mo ay ayoko na, Marcos. Iyak ako ng iyak habang kinakwentong lahat kina Samantha at Harper. Narito kami ngayon sa isang bar. Narito sila para damayan ako. Si Candice ay nasa daddy ni Samantha.
Doon muna ito dahil gusto nitong makasamang apo. Kaya naman malaya si Samanthang samahan ako ngayon at pakinggan ang hinaing ko. Si Harper ay kanina pa ako sinisermonan. Wala daw akong kadala-dala. Niloko at sinaktan na nga ako, nagpadalawa pa daw ako. Loko, imbis na maawa sa akin ay nagawa pa akong pagalitan. Tinungga ko kaagad ang alak na inabot sa akin ng bartender. Natutunan kong uminom nang nasa Nome kami ni Samantha. Sa lamig ng klima doon ay magandang uminom ng alak. Pampainit ng katawan kumbaga. Umuwi na tayo, best. Lasing na lasing ka na. Hindi mo na kaya, saka hindi ba bukas ng balik mo sa work? Baka hindi ka makabangon bukas. Inaki ng dalawa si Eva, nag-aalala sila sa kaibigan pero wala silang magawa para tulungang mabawasan ang sakit na dinadala. Napailing na lamang si Samantha. Ang pag-ibig nga naman. Nasabi na lang niya, humawak ako sa tiyan ko nang maramdaman ng pag-ikot nito. Bago ko pa mailabas ang laman ng sikmura ko, ay bumitaw ako kay na Harper at Samantha para tumakbo sa restroom ng bar. Hinawi ko pang mga taong nakaharang sa daan ko. Nakarating ako sa restroom sa kabila ng pagkahilo at pagsuray ko. Agad akong pumasok sa isang cubicle na naroon at pumasok agad. Nasumuka ako habang nakayuko ang ulo. Habang sumusuka ako'y natawag ko na lahat ng santong kilala ko at sinasabing hindi na ako muli pang iinom. Lahat na laman ng sikmura ako'y nailabas ko niyata. Paglabas ko ng cubicle ay nasalubong ko si Felicity. Halatang nagulat ito nang makita ko, syempre ganun din ako. Eva? Nakangiti ito o mas tamang sabing tabingi ang ngiti nito habang hawak ang buhok. Mukhang takot ito na masabunutan ulit. Akala ko ba priority mo mga anak mo? Sumusuray na lumapit ako sa kanya. Agad naman tong umatras na parang takot. Ang judgmental mo naman, Eva. Narito ako ngayon dahil ako ng supplier ng mga alak sa bar na to. Thank you ha. Dahil sa'yo nadagdagan ng puhunan ko. Natigilan to't sinuri ang kabuuan ko. Broken ka no? Ngayon ko lang napansin na naka-jeans to at malaking t-shirt. Pawis din ito at may panyo sa balikat. Mukhang nagbago na nga ito. Hindi na ito katulad noon na kung manamit ay halos kakarampot na lang ang tela. Umirap ako sa kanya. Huwag kang ang feeling close dyan. Gusto mo ubusin ko yung buhok mo? Namutla ito tumawak sa ulo. My God, makaalis na nga. Buwisit naman oh. Palagay ko'y makakalbo ko sa tuwing magkikita tayo. Nahintakutang wika ni Felicity bago nagmamadaling umalis. Nang makaramdam ng pagsusuka ay muli akong tumakbo pabalik sa loob ng cubicle. At dito sumuka. Nanlalambot na ako, sumandal ako sa pinto ng CR at pumikit. Gusto kong tawagan si Samantha at sabihin na sunduin ako dito sa restroom. Pero dala nitong bag ko kung nasa ng cellphone ko. Hindi ko na pinilit na tumayo pa, wala nang lakas ang tuhod ko. Naramdaman kong pag-angat ng katawan ko sa ere. Hindi na ako dumilat pa. Alam ko namang si Harper to, naririnig kong boses ito't ni Samantha eh. Pero bakit nila galit ang mga to? Pumikit na lamang ako. Gusto kong matulog na muna kahit saglit lang. Hoy, saan mo dadali ang kaibigan namin? Naniningkit ang mata na tanong ni Samantha kay Marcus. Ako na maghahatid sa kanya. No need, tanggi ni Marcus kay Harper. Kumuyam ang kamao ni Harper. Agad na humawak si Samantha sa braso nito para pakalmahin to. Gago ka pala eh. Alam mo ba nang dahil sa'yo kay nagpapakalasing ng husto si Eva? Napakagago mo. Kung hindi mo siya kayang mahalin, sana hindi mo na lang siya niloko ulit. Galit na wika ni Harper. Gusto niyang patamayin ng kamao sa mukha ni Marcos subalit hawak nito si Eva. Nag-aalala siya para sa kaibigan. I'm sorry. Nagulat si Samantha at Harper sa sinabi ni Marcos. Alam kong gago ako dahil sinaktan ko noon ang kaibigan niyo. Pero hindi na mauulit yun ngayon. From now on, I will treasure her and love her like the way she did to me. Hindi ko na siya sasaktan at paiiyakin. Naiwang tulala ang dalawa nang umalis na si Marcos kasamang kaibigan nilang walang malay. Napaaray ng malakas si Harper nang sikuhin to ni Samantha ng malakas sa tiyan. Narinig mo yun, Harper? Alam kong gago ako dahil sinaktan ko noon ang kaibigan niyo. Pero hindi na maulit yun ngayon. From now on, I will treasure her and love her like the way she did to me. Hindi ko na siya sasaktan at paiiyakin. Ginayan pa ni Samantha ang boses ni Marcos at pinalaki pa ang boses. Mukhang love naman talaga yata ni Marcos si Eva eh. Aray naman, ano ba? Inis na sikmat ni Samantha ng pitikin ni Harper nang malakas ang noon nito. Naniwala ka naman. Basag ng binata sa kaibigan, umirap si Samantha sa binata. Bakit? Ikaw din naman ah, natulala ka pa nga eh. Kumamot sa ulong binata. Nagulat lang ako, pero tama ka. Mukhang totoo ngang mahal niya si Eva. Sana nga ay totoo ang sinabi niya.
para hindi na masaktan pang kaibigan natin. Sayang naman ang pagpaparaya ko noon kung hindi magiging masaya si Eva. Dahan-dahan akong nagmulat ng mata. Bumungad sa akin ang gwapong mukha ni Marcus. Humagikik ako't sinundot ang dibdib nito. Putya naman, kahit sa imagination ko nakikita kita. Humawak ako sa ulo ko, tinilot to. Baka sakaling mabawasan ang pagkahilo ko dahil sa alak na nainom ko. Dumilit ako nang maramdaman ang paglapat ng katawan ko sa malambot na kama. Gumiti ako nang bumungad sa akin ang gwapong mukha ng asawa ko. Sinundot kong pisngin ito. Hoy Marcus, sabi mo sa akin kahit ngayon lang dito sa panaginip ko na mahal mo ko. Utos ko. Kapag sinabi mo sa akin yun, may kiss ka sa akin. Wika ako sabay hagik-hik. Nasobrahan na yata ako sa kalasingan pero maganda naman ang epekto dahil nakikita ko ngayon si Marcus. Kahit dito man lang, sa aking panaginip ay masabi niyang mahal niya ako ay sasaya ako. Kahit papaano ay tiyak na mababawasan ang sakit sa dibdib ko. Umawang ang labi ni Marcus at ilang beses din itong napalunok. You're drunk, Eva. Nagsimula akong humikbi na parang bata. Pati ba naman dito sa panaginip ay sasaktan mo ko? Mahina ko siyang tinampal sa pisngi. Isang beses mo lang namang sasabihin. I love you, Geneva. Malamlam ang matang sambit ni Marcos sa akin. Puno na pagmamahal ang kanyang mga mata habang nakatingin sa akin ngayon. Hindi ko tuloy napigilan ang sarili ko na umiyak. Shh! Stop crying. Hindi na naituloy nito ang sasabihin nang halikan ko siya sa labi. Nakangiting humiwalay ako sa kanya. Ang init ng labi mo, Marcus. Para kang tunay at hindi pa naginip lang. Hinaplos ng daliri kong labi niya habang nakatitig sa kulay abo niyang mga mata. Stop it, Eva. Tila hirap na pigil nitong magsimulang humaplos ang kamay ko sa dibdib niya. Baka hindi ko mapigilan ang sarili ko. Hindi ko gustong samantalahin ang kalasingan mo. Mahina ako na pahagikik. Paano mo na lamang lasing ako? Ang galing mo naman, Marcus. Namamangha akong turan. Kung hindi lamang ako nananaginip dahil sa kalasingan ay isipin ko ng lalaking mahal ko talaga ang nasa harapan ko ngayon. Pero imposible. Muling nabuhay ang lungkot at sakit sa dibdib ko nang maalalang panloloko niya sa akin. Sabihin mo ulit na mahal mo ko. Malambing kong pakiusap sa kanya. Hindi kumibo si Marcus. Nanatiling nakatukod ang dalawang kamay nito sa ulo ko habang nakatitig sa akin ng matiim ang mga mata nito. Bumalatay ang lungkot sa mukha ko. Ayaw mo? Hindi mo talaga ako mahal? Parang batang nagtatampong wika ko pa. Okay, hindi na kita pipilitin. I love you, Eva. Mahal na mahal kita. Hindi mo ko kailangang piliting sabihin sa'yo yan dahil kahit na hindi mo hilingin ay sasabihin ko. At ipaparamdam ko sa'yong mahal kita. Oo, lasing ako. Pero bakit damang-dam akong emosyon sa kanyang mukha at sa kanyang salita? Nang makita niyang pagtulo ng luha ko ay kagad niya itong pinahid. Muli sinabi niya ang salitang I love you sa akin. Sana hindi na ako magising. Hinawakan ko mukha niya at tinitigan siya sa matang puno ng pagmamahal. Kasi masaya pala kahit na sa panaginip lang na mahal mo ko. Hinila ko mukha niya at saka sinil ng halikang labi niya. Magaan ang paghalik ko, ganun din ang kanyang pagtugon. Namumungay na tumingin ako sa kanya nang itulak niya ako palayo. Katulad ko'y namumungay din ang kanyang mga mata. Napansin ko din ang mabigat nitong paghinga. Akmang halik ako sa kanyang muli nang itulak niyang noo ko gamit ang kanyang hintotoro. Tama na, baka kapag pinatulan kita ngayon lasing kay isumpa mo na ako bukas. Natatawang hinalikan niya ako sa noo bago muling nagsalita. Baka sabihin mo pa'y pinagsamantalahan kong kalagayan mo ngayon. Parang binabasag at masakit ang ulo ko na umupo ako sa kama. Ang huli kong natatandaan ay nasa bar kaming tatlo nila Samantha at Harper. Inunat kong braso ko pero natigilan ako ng binti na nakapatong sa hita ko. Manyak! Malakas na hiya ko na nakapagpabalikwa sa taong katabi ko. Ganon na lang ang panlalaki ng mata ko na mapagtantong si Marcos ito. Anong ginagawa mo dito? Nang tignan kong suot ko isa na itong malaking t-shirt na tsaka kong pag-aari nito. Nang mulang pisngi ko ng pagtaas ko ng suot kong t-shirt wala akong panty at bra. Walang hiya ka, Marcos Del Rio. Mapapatay kitang hayop ka! Nang gagalaiti kong hiyaw, pinaghahampas ko siya ng unan. Nakakaasar, hindi malang ito umiiwas. Ang lambot naman kasi sobra ng unan, hindi nakakamatay. Nang makita kong lampshade, dito na tumayo si Marcos at lumayo sa akin. Shit, Eva, masakit yan. Talagang masasaktan ka. Mapagsamantala ka. Singhal ko sa kanya. Natigilan ako nang isihan niya ako. Lucas talking. Umiling-iling ito habang nakahawak sa baba na mayroong pangingisi sa labi na para bang may naalalang nakakatuwa.
Alalahanin mong nangyari kagabi, mahal kong asawa. Saka mo sabihin sa akin kung sinong na naman tala sa ating dalawa. Mahal kong asawa? Teka, bakit kinilig ako sa tinawag niya sa akin?